mamamahal mo lang ang aking pag-asa. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. One, two, three, go! Walang Mga tuto! parang nakakarating na balita kay Kapitangaya. Oo nga, ito mga kalumita doon. Kasi yung paano? Wala. Kapitan ako dito. Ano ba tago? Ako kaya. Ayaw ko naman. Kapagod kasi ako. Ikaw ang tinatanong. Hirap na huminga. I-side view ka natin, side view. Huminga. Itas mo niya kagaya mo. Nangala ko itong manod. Diyan pa kayo tatanong na pa. Dito der. Number top dito. Ngayon nga. Alam mo na alam naman na usa. Ang sabi sa anong sabi? Nagpaalam kay Winnie. Hindi pinayagan. Hindi, si Marin Gina nag-text kay Winnie. Hmm? Baka gusto mo umuwi, may outing. 879 lang. Eh, alam 879 pa lang lang. Marin Winnie, eh di talaga papayagan ng Jojo. Pero kung si Jojo lang nakakaalam, Ah. Pero si Jojo. Hindi yun. Ano ka number? Si Jojo hindi nagpaalam.